Welcome to Punta Beach Resort! Musna! 15 to 20 minutes lang mula sentro ng Tinambak, mararating mo na ang Punta Beach at 20 pesos lang ang entrance fee. Ano po ini, programa kang livelihood kang barangay. Tapos po at the same time, ang harap kong iyan ay marine protected area po yan. Kung nahiling po nindo yung may lataw na drum na yan, Blue Crab Hatchery po yan. Tapos ito pong nasa lahod, livelihood naman po yan, itong pig-apon na parigdig sa local term tayo bukatot. Ang nakukuha naman duman yung pusit at saka mga dilis. Kasama ko ngayon dito sa Roxy's Beach Resort ang kanilang manager na si Ma'am Gina. Good afternoon po, Ma'am. Kumusta naman po ang dagsa ng mga turista ngayon na medyo nakaka-adjust na tayo sa pandemic? Medyo okay naman po, pero mas karamihan yung mga relatives, yung mga napunta muna dito, tapos mga kaibigan. Karamihan sa kanila overnight. Kasi mas maganda yung hapon. Inaabangan nila yung sunset talaga. Musna, kakain kita. Hiram, nabusog ako at napakasarap ng aking lunch. Ngayon naman ay masusulitin pa natin ang pamamasyal sa mga baybayin ng Tinambak. Musna! Nandito ako ngayon sa Cagliliog Beach. Isa ito sa mga resort na pumatok bago magpandemya. Pwedeng-pwede ka dito mag-island hopping at banana boat riding. Musna! Actually, first time ko nga dito sa Cagliliog. Nakikita ko lang sa Facebook ang Cagliliog. Malinis, maganda yung tubig, maaliwalas. Kasama ko ngayon si Ma'am Grace Yalung, ang Tourism Officer ng Municipality of Tinambak. So, hi Ma'am! Hello, Missing. Welcome dito sa Tinambak. Thank you po sa pag-welcome sa amin dito sa Tinambak. So, kumusta po Ma'am ang community-based tourism ng Tinambak? Yung community-based tourism sites natin, it is owned and managed by LGU and dalawang barangay. Isa dito yung Cagliliog now, which is a community-based tourism. We have Calooco and also the Buena Vista. So dito, nagpo-provide tayo ng opportunity na makapagbigay ng trabaho sa mga minority. Tapos at the same time, nakikita natin sila na very active sila sa participations when it comes to community-based tourism kasi sila yung nagmamanage, they can stand independently. Kaya yung sa amin, yung challenges as tourism office dito, the municipality and tourism will do its part to ensure na yung ating mga travel and tourism will grow economically, socially, environmentally, and sustainable dito sa municipality ng Tinambak. Ang chapel na ito ay mahigit 25 years na and every first Sunday ng October, nagkakaroon ng fluvial procession ang Our Lady of Peña Francia mula Himuragat hanggang Sabang. Maraming kainan o karinderya dito sa Tinambak at nandito tayo ngayon sa Chai Chai Eatery. Dito lang matatagpuan sa Barangay La Purisima ang halo. Pansit siya tsaka sinangag na hinalo. At nandito rin yung mga mabebentang ulam. Titikman natin yung sinigang na ribs, igado, spicy adobo at bopis. Kubo tong Chai Chai Eatery kaya very homey feels lang siya tsaka mapresko at masarap kumain. So musna, kain na tayo! Halo na pansit na may sinangag. Masarap siya. So, ginagawa ko talaga to before sa bahay. Tapos, pero ngayon ako nakita ng karinderya na merong pansit at sinangag na halo. Sarap. Ito, maasim talaga siya. Sinigang na sinigang. Musna! Nandito naman ako ngayon sa shared facility ng Federation of Integrated Farmers of Tinambak at kasama ko si Ma'am Emma and si Ma'am Rosie, ang coordinator ng FIF. Good morning po. Good morning, ma'am. Paano niyo po ba na-acquire itong FIF dito sa Tinambak? Actually, ma'am, itong shared service facilities was given to us, Federation of Farmers, ng DTI. Through sa mga na-attend namin na training sa DTI sa pamamagitan ni VP Lenny.
Tapos ano po yung mga ginagawa dito sa facility na to? Katulad po nito, itong mga products na nandito sa harap namin, lahat po ito dumaan sa trainings dito sa facilities. Tapos yon sila na lang, ang mga farmers na lang ang nag-i-innovate ng mga products nila. Paano po ito nakakatulong sa community dito sa Tinambak? Yung mga production kasi ng farmers, pag halimbawa hindi nabibili sa market dahil hindi maganda yung forma, pinaprocess nila para mabenta din. So, ang ginawa namin, nag-undergo kami ng mga trainings para ma-utilize yung mga extra product nila, hindi masayang. So, itatry ko ngayon itong cucumber chips. Hindi po ako kumakain ng pipino, pero tignan natin. Crispy siya, tapos hindi siya maalat. Uwi ko na to. Ito yung sweet chili sauce. Itatry natin i-dip yung cucumber Chips. sa chili sauce. Parang feeling ko lasang ano na siya, parang lumpia. Mahilig ka ba sa milk tea? Subukan natin ang milk tea dito sa Cafe Lucho sa San Pascual. Musna! Nag-offer sila dito ng iba't ibang flavors ng milk tea. At meron din silang available for buy one, take one, 2 different flavors for only 99 pesos. So, ayan, itatry na natin. Yung winter melon nila to na milk tea. So, masarap talaga dito yung milk tea nila kasi yung gamit nila is brewed tea, hindi powdered. So, legit siya. Tapos, meron din sila ditong mga snacks like Korean toast. May mga veggies siya sa loob. So, itatry naman natin yung sandwich. Covered siya with omelette. Sarap. So, meron din silang chicken and mojos na may garlic mayo dip. So, meron ka ng protein, meron ka pang carbs. I-dip natin yung mojos dito sa garlic mayo. Cozy yung ambience dito, kaya pwedeng-pwede ka dito mag-chill. Alas 5 na and we're almost done with the day. Pero bago tayo umuwi, may kailangan tayong tikman. Tamang-tama, gusto ko ng mainit na sabaw. Kaya pupunta tayo ngayon sa pusitan ni Boss Bulalo para tikman ang kanilang bulalo. Musna! Ayan na, matitikman na natin ang mainit na sabaw ng bulalo dito sa pusitan ni Boss Bulalo. Pero yung specialty talaga nila dito is yung mga seafood. So ngayon, nag-serve sila sa amin ng 10 putahe ng seafood. Merong shrimp tempura, merong sisiling tangige, meron din sila ditong seafood pansit, at meron ding squid lomi. Ayun, tsaka meron din silang scallop lumpia. So dito nyo lang yan matatagpuan sa pusitan ni Boss Bulalo. Meron din silang brunch sa San Felipe, sa Pili, at sa Kamaligan. So tikman na natin. Musna! So ito na yung mainit na sabaw ng bulalo. Tikman na natin. Scallop na scallop yung lasa niya. Bagay na bagay siya dun sa sausawan niya. Kaya pala ito tinawag na pusitan ni Boss Bulalo. Dahil yung may-ari dito, nag-export sila ng mga pusit. Then, yung pangalan ni Boss Bulalo is Bulalo. Yung pala yung palayo niya, yun yung tawag sa kanya. Kaya, pusitan ni Boss Bulalo. I would like to invite everyone na you could visit Tinambak para noon makita nyo kung ano yung tinatago niya. Musna! Grabe, napakaganda pala talaga ng mga beaches dito sa Tinambak. Napakasarap ng mga pagkain at napakababait ng mga Tinambakeños. But wait, there's more. On to the next destination, Musna! Sinigang ano? Sinigang na! At 20 pesos. Ulit, 1, 2, 3, go. Excited na akong makita ang ganda at Himuragat. Mahigit 25 years na.
At magkakaroon at every 1st October,